detail, we have established these green lanes. And the general idea is that for any investor who comes to the Philippines, that they will no longer have to wing it, as it were, and try to go through the documentation process and learn as they go along. They will be taken in hand by a specific person and a specific group in each department, the relevant department, and that group will attend to all the needs of a prospective investor so as to be able to put up a company, to start a bank account, to get the permitting down, to get the clearances, etc. And this we do so as to make more rapid the entry of foreign direct investment, but also to make businesses more profitable, because the costs that are implied by inefficiencies are lessened at the very least. So I am pleased to announce the enactment of 3 priority bills. The Public-Private Partnership Code of the Philippines, which paves the way for transformative partnerships and fosters infrastructure development. Number 2, the Internet Transactions Act, which provides the framework for a robust digital economy, aligning the country's policy with the demands of the 21st century. And finally, the Tatak Pinoy Act, or the Proudly Filipino Act, which I recently signed into law just last 26 February, which will support industry development and enable greater participation of the Philippines in global value chains. So we continue to accelerate and deepen policy reforms to improve the environment where businesses such as yours will continue to thrive. On renewable energy, a very important part of our strategic planning, we accord great importance to addressing climate change and achieving energy transition, as we in the Philippines are highly vulnerable to the climate crisis. In line with this, we have put in place several energy transition policies, investment enablers such as incentivizing energy efficiency and conservation that will support and facilitate the efforts to decarbonize the economy. This move strengthens our dedication to environmental stewardship and encourages the private sector to actively engage in sustainable practices. I recognize that Australia also places equal importance in this area, as it is a priority under the elevation of our strategic partnership. In this regard, I welcome the opportunity for greater cooperation on climate change and energy transition. I am glad to see that we have made a good start here today with the agreements that we have come to between our private sector partners. Aligned with our efforts on decarbonization, we are positioning ourselves as a regional hub for smart and sustainable manufacturing. To achieve this, we are at the forefront of attracting sustainability-driven strategic investments powered by renewable energy. We also recognize that there are complementarities to be explored in critical minerals, and we are open to having a dedicated dialogue with your companies about sustainable processing of green materials. This will be further supported by our strong adherence to high labor and environmental standards. We have our trade and investment policy tools in place through the ASEAN-Australia-New Zealand Free Trade Agreement and the Regional Comprehensive Economic Partnership Agreement to enable our regional economic integration agenda. I am hopeful that this will be complemented by other policy tools that will enhance Philippines-Australia supply chain partnerships and facilitate greater foreign direct investments. So in conclusion, let me reiterate our gratitude for your presence and active engagement in this forum. The members of my economic team will provide the support needed by your businesses for investments to continuously grow and prosper. Together with you as our strategic partner, we can make investments happen in the Philippines. I am confident that the relationships forged here today will contribute significantly to the economic vibrancy of both our nations. Thank you very much, and good morning to you all.
Yes, sa ginawang pagsasalita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa Philippine Business Forum, sinabi ng Pangulo ang naging kahalagahan ng business forum na ito na ay pagpapakita ng matibay na business ties sa pagitan ng Pilipinas at ng Australia. Nagpasalamat din ang Pangulo sa mga kumpanya na may investment na sa Pilipinas, partikular na yung mga Australian companies. At patuloy naman ang paghikayat dito ng Pangulo na patuloy na maglagak ng pamumuhunan sa Pilipinas, sa ating bansa. At ang ibinibida nga ng Pangulo ay ideal destination ng Pilipinas sa manufacturing and services. At hinihikayat din ng Pangulo yung mga kumpanya dito na gawing lugar for expansion ang Pilipinas para sa pagpapalawak pa ng kanilang mga negosyo. At hindi rin naiwasan ng Pangulo na mabanggit ngayong nasa new economy na tayo, kinakailangan din naman kaakibat niyan ilang mga pagbabago. Kagaya halimbawa ng mga kinakailangang mabago sa hanay ng mga legislative aspect. So ang pinupunto rito ng Pangulo ay yung mga legislative amendment. Kaya sabi ng punong ekutibo, kanyang inihingi yung tulong ng nasa legislatura para makasabay dito sa tinatawag na new economy. At pinunto rin ng Pangulo yung kahalagahan ng tinatawag na public-private partnership, habang ibinida rin ni Pangulo Marcos yung priority ng administrasyon sa pagpapatupad ng ease of doing business. Ganon din yung mas madaling mga panuntunan para sa mas madaling pamumuhunan sa ating bansa. Gaya halimbawa ng kanyang nilagdaang Executive Order number 18 na dito ay nagkaroon ng pagtatatag ng green lanes na magpapadali sa proseso ng mga foreign investors para malakad yung kanilang mga papeles sa kanilang pamumuhunan sa bansa. At tuloy-tuloy pa rin ang mga aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bukod dito sa Philippine Business Forum. At bago ito actually ay nagkaroon na ng bilateral meeting si Pangulong Marcos sa Cambodian Prime Minister kanina alas 7 ng umaga oras dyan sa Pilipinas at alas 10 naman dito sa Melbourne, Australia. Patuloy tayong tututok dito sa mga aktibidad pa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Sr. kaugnay ng kanyang partisipasyon dito sa ASEAN-Australia Special Summit. Nagulat mula dito sa Melbourne, Australia, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas. Mula sa Presidential Communications Office at Radyo Pilipinas Nationwide, ito ang Presidential Live Event. Presidential Live Event. Iyan kong mahigala ang special coverage ng hatod ka nato no ni Sir Alvin Baltazar gikan sa dito sa Australia, mga higala live dito sa nasod sa Australia, mga higala no alang sa kalihukan sa ato ang presidente sulod sa kuan mahigala no, so until March 6 man iyang kalihukan dito usab sa maong nasod diin kuan mahigala no iyang gihatod ngadto sa gipahigayon nga Philippine Business Forum, mga higala tali sa mga nagkalain-lain nga mga magpapatigayon dito usab sa maong nasod, mga higala no ang matud papadala niya sa clear message that the Philippines is enhancing its regional economic integration agenda, viable partner that can support the expansion and operations of Australian companies. May galagani yang gi-mention ang katong amendments may galano sa Public Service Act, ingon man ang sa Foreign Investments Act, ug ingon man ang kining Real Trade Liberalization Act and ang Renewable Energy Act. Din iha kining matud pa niisip nga new era for strategic investments coupled with streamlined businesses, infrastructure development, and ingon man ang kining comprehensive, mga higala no nga kining tax reform program, mga higala. Gauspod ni ini kuan usab ning mga higala gibida usab ang sa atong presidente ang
establishment sa Maharlika Investment Fund, ang Sovereign Wealth Fund sa Pilipinas. Ug ingon man mahigala ang kalabot ni ining pag-improve no sa reforms under the CREATE Act mahigala, which matud pa niya have received no potential and present investors in the Philippines in terms of ease of doing business, in terms of modifying the tax structure, and in terms of making it a more attractive investment destination. So mo na ang pipila sa mga highlights sa giya saysay sa ito ang presidente sa iyang paghatod mahigala sa mensahe mahigala sa maong Philippine Business Forum dito mahigala sa Melbourne, Australia, mga higala. Ato nga oras, alas 9:20 dahil mga higala. Welcome din sa tutulumanon. Nilitabok na ta sa Government Online mahigala. Adlaw nga Lunes, pizza 4 na sa buwan sa Marso, tuig 2024. At sa palabang serial, ato ang una o ikaduhang set sa pahinumdum kaysa itong pagbalik, ato niya makauban. Gawa sa pabago-bagong klima? Sinasabi ko sa'yo, you have the power. Ang pagtitipid ng enerhiya mula sa mga simpleng hakbang ay makatutulong para sa ating kinabukasan. Ang pagtitipid ng enerhiya ay magre-resulta sa mas mababang bayarin. Ang iyong maliliit na gawi ay malaking tulong sa pangangalaga ng ating mundo at kapaligiran. Ang pagtulong sa pagsagip ng mundo ay makapagsasalba ng maraming tao. You have the power. Energy efficiency starts with you. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. Expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Personal na ibinalita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na natupad ang kanilang usapan ni Crown Prince Mohammed bin Salman hinggil sa pagbibigay ng insurance claims sa mga OFWs na nawalan ng trabaho sa Saudi Arabia noong 2015. Patuloy nga ang pangako ng Crown Prince ng Saudi Arabia, ang pangako niya sa atin na ibabayad nila yung insurance claims. Kaya magandang balita ito para sa ating mga OFW sa Saudi. Ang tagumpay na ito ay bunga ng matinding pagsisikap ng ating pamahalaan, partikular ang Department of Migrant Workers, na pangalagaan ang kapakanan ng lahat ng OFWs sa buong mundo. Nakaprocess na ang Overseas Filipino Bank at Land Bank ng 1,104 Alinma Bank indemnity check. Yung Alinma Bank yung ginagamit sa Saudi Arabia. Ang halaga ng mga na-release na cheque is 868,740,544 in pesos na nai-release na. 1,104 ang na-clear na at credited. Yung 843 doon nabayaran na.
Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Good news para sa ating mga senior citizens na benepisyaryo ng DSWD Social Pension. Finally, ay funded na po yung increase para doon sa ating Senior Citizens Welfare Act. Ito yung ating para sa mga indigent natin, yung mga social pensioners. Ito ang ibinalita ni DSWD spokesperson Asek Romel Lopez kung saan 4 million indigent pensioners ang entitled dito. From 500 pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa 1,000 pesos. So sila po yung makakatanggap nito. Semestral po ito, 2 bigayan po ito sa loob ng isang taon. So makatatanggap po sila ng 6,000 piso sa unang SEM and then another 6,000 doon sa pangalawang SEM. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. The expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Sa kanyang pagharap sa Australian Parliament, idiniin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na matibay pa rin ang pagdepensa ng Pilipinas sa soberanya at jurisdiksyon nito, gaya pa rin noong 1942. Then as now, we remain firm in defending our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdiction. I shall never tire of repeating the declaration that I made from the first day that I took office. I will not allow any attempt by any foreign power to take even 1 square inch of our sovereign territory. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield. Kaya naman, lahat ng Pangulo ay talagang mahalaga ang pagtutulungan at pagkakaisa ng Pilipinas at Australia kasama ang international community para mapanatili ang kaayusan at kapayapaan, lalo na sa usapin tungkol sa ating mga karagatan. This is why our strategic partnership has grown more important than ever. We must reinforce each other's strengths. We must protect the peace that we fought for during the war and have jealously guarded in the decades since. We must oppose actions that clearly denigrate the rule of law. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Ngayong panahon ng El Nino, narito ang ilan sa maaari nating gawin para makapagtipid ng tubig. Laging siguruhing sarado at walang tulo ang mga gripo kapag hindi ginagamit. I-check ang mga tubo kung may tagas at ipaayos agad kung mayroon. Imbes na mag-shower, gumamit ng balde at tabo sa pagligo. Gumamit rin ng baso pag nagsisipilyo. Gumamit ng plangganang may sapat na tubig kapag naguhugas ng mga kaldero, plato at iba pang pinagkainan para maiwasan ang tuloy-tuloy na pagdaloy ng tubig sa gripo. Ipunin ang used water at ito ang gamiting pang-flush sa toilet. I-report agad ang mga makikitang illegal water connections, gayon din ang mga unauthorized na pag-iigib sa mga fire hydrants. Ito ay mga simpleng paraan lamang, ngunit sa ating kooperasyon ay malaking bagay ito upang masigurong sapat ang ating water supply sa lahat ng panahon. Isang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership.
Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Kini ang Government Online. Kauban si Carmel Matus. Radyo Pilipinas, Cebu. Alas 9:30 na sa kabuntagon, balik na din sa itong pagpanag-uban sa programang Government Online, mga higala, no? Di ni kauban na to karong nga buntaga, mga higala, ang ato usab nga partner every Monday ato ang ahensya sa gobyerno, no? Sa ahensya sa gobyerno ang Civil Service Commission Region 7. And for today, mga higala, pambungad sa buwan sa Marso tuig 2024, karong buntaga ato makauban, mga higala, ang ato ang Chief HR Specialist under sa Examination Services Division, si Ma'am Lorda Villaflor. Alang usab no, mga higala, sa paghisgot kalabot sa pipila ka mga examination. Ma'am Carmel, ug maayong buntag usab sa tanang suking paminaw ni atong sinima ng programa kani atong Government Online ni ining istasyon. Yes, So Ma'am Carmel, ang atong importante karon hisgutan kabahin sa umaabot nga examination kaning sa fire officer exam, sa technology examination of BCLTE. So bag-uhay pa lang gyud ta na human no kagahapon ang ato ang career service examination. So daghan kaayo tong mga ni exam kagahapon sa laing mga eskwelahan. Hindi pahigayon ang ato ang CSEPPT. So balik ta sa kaniging ato ang unsay atong hisgutan kaning fire officer examination, technology o ang BCLTE. Kaning nga examination tarunan sad ni Hunyo 2 sa kaning tuiga. So magsugod karong adlaw, so gahapon pa gani na human, so karon na sad na sa lain. So magsugod sa karong adlaw sa pagpangdawat sa online application via Oxys hangtod sa Abril 3. So kaning Oxys mo ni ginagamit nato, ma'am, nga instead of kanang moari sila diri para mag-submit sila application, naatay ka nang mag-submit sila through online. So, gitawag na ito sa itong Oxys na program or na system. Ang katong naanay account sa Oxys, kinahanglan gyud nga mag-create og bagong account aron makasulod sa Oxys. So, dili na nila magamit karon ang katong ilang bagong account kay naay gi-update ang ato ang Oxys nga system. So, mo ni importante no kay ang uban basin manawag nga na naman may karaan nga account unya ba anong di man mi kasulod. So akong osbon mag-create sila og bag-ong account. Ang sa man yung kuan fire officer examination tagsaon nato pero murag mabuo ra man nato ang oras. Yes, So ma'am. ato yung murag i-shortcut mo kaning fire officer examination para gid sa katong gustong musulod dito sa kanang fire Bureau of Fire Protection, so katong mga bumbero o katong sa alang usab sa mga functionally related na position. Ang kanyang technology, para sa siya sa katong musulod sa Bureau of Jail Management and Penology. Sa BJMP. So, og sa kanang mga functionally related na position. Kanya, kanang BCLTA, para sa doon sa katong appointment sa local treasurer and assistant local treasurer position. O katong mga position under sa finance services sa civil service, except sa katong mga practice of profession na gani or katong mga covered na sa bar or board special law. So, ang tanisiya, kuan siya open gihapon ni siya sa tanan no kanina examination. Dili na ko ta sa tagsaon ang mga requirements kay tuluman ni siya ka exam lain siya requirement.
kaning duha ka buok kaning fire officer og penology gawa sa katong naanda na nila nga mga requirements, picture, valid ID, kani siya height requirement og age sa kanang especially kaning sa fire officer na age requirement. So tanaw na lang nila ang namin gipost sa mo ang Facebook page nga kabahin ani nga announcement. Nga pwede sa sila mosulod sa mo ang website sa csc.gov.ph para makita nila ang detalye unsa pagyud ang lain nga mga qualification o mga requirements para ani nga mga kami nga mga exam. So mao na siya ang murag pinaka importante ato nga announcement karong buntaga. Yes, Ma'am Lorda. So, tulog yun to ka-exams, Ma'am, no? Usa ang sa fire, isa ang sa penology, sakto ba, Ma'am? O katong sa local treasury, Ma'am Lorda, sakto, Ma'am, no? Yes, Ma'am. Sakto na siya, Ma'am. Unya, natay ang tanang mga regional offices mag-conduct sa ani, so nationwide ni siya nga examination. Oo. Unya, kani, importante sa di siya, nga naaragid sa tayo mga number of slots nga available para nila. Ang diri ay sa Cebu, ang atong examination sa Cebu City lang, wala tay examination sa mga probinsya. Pero inig online application nila, ang ilang appearance, kung diin sila asa sila gusto mo appear, kung depende sa ilang pili dito sa kanang system, pwede sila ma-appear dito sa among field office Dumaguete, field office Bohol, sa City Hall nga field office, sa amo ang Cebu South field office dito sa Talisay. Ug diri sa regional office. So, gawa sa ilahang online, sa pareha sa uban nga katong mga examination online sa OXIS, as part sa kanang system naaman dito mo pili na o kanang date kanas sila mo tunga sa opisina para i-submit ang katong mga hard copy sa mga requirements. Pero ang exam ma'am, arigyud na ipahigayon sa Cebu, ma'am. Yes, ma'am. Usa lang ang ato ang testing center diri lang sa Cebu City. Yes, ma'am. Lord. Wala tayo lang testing center sa laing probinsya. Dili parehas na to ang kanang PPP nga mas grabe siguro to ang ato ang gi-expect ng mga examinees at kita. Oo, mo na nga kanang basta PPP gani lagi na siya sa dipahigayon sa to ang mga lain-laing probinsya. Yes, ma'am. And then, ma'am, after sa to ang kining mga exams, ma'am, or sa katong kuan day tuod, ma'am, gusto mo kahibaw sa full details sa kining requirements, ma'am, asa man sila mo bisita or moadto ba nga Facebook page or website, ma'am Lorda? Yes, ma'am. Mo bisita lang sila sa CSC RO7 nga Facebook page or sa csc.gov.ph nga website sa Civil Service Commission. Ma'am, kanila i-mention ako ni siya nga requirement sa ato fire officer. Yes, ma'am. Libo naman ko ganina, ma'am, nga na ay age limit at ay height requirement. So, ang sa fire officer, ang age limit, ma'am, kinahanglan 21 na siya. O niya, isad mo lapas og 35 years old sa date sa pag-file sa ilang application. So, 21 to 35. Unya, ang ilahasang height is sa mga 5'2" para sa mga lalaki o 5 para sa mga babae. Oo. Unya, sa ato ang kuan, ma'am, sa ato ang technology, wala ra may ang age requirement ra gyud ma'am is mura ra siya PPP na to, ma'am, nga at least 18 years old sa date of filing. So dili siya pareha sa fire officer. But nani siya height requirement nga pareha sa fire officer. So pareha lang gyapon, ma'am, 5'2" ang sa male sa mga lalaki, unya 5 ang sa babae. Mao na siya ang ilahang timan-an. And then, ma'am, yes, go ahead, ma'am Lorda. Yes, ma'am. Unya, ang sa ato ang BCRT, ito na basic competency of examination. Yes, ma'am. Cebu City, hapon ni siya ang examination. Unya, sa age na to, 18 years old,
on the day of exam. So, maurang hapon na siya ang required. Ang kuan lang ani niya ma'am kay kanang kinahanglan bachelor's degree holder ang kaning sa BCLTE. Human nila ani kung pasal sila ani naa pa ila ang exam kung gusto nila nga kanang mo qualify pa sila for the mga higher nga kuan position, so na gitawag nga ICLTE, but wala pa na siya natuguan sa karon. Ang kaning nga exam karon is BCLTE pa na siya. Ang common lang yun nga kanang murag qualification is kinahanglan Filipino citizen, good moral character, has not been convicted for final judgment on offense or crime involving moral turpitude. So, wala sad siya dishonorably discharged from military service or dismissed or cost from any civilian position in the government. So, mauna siya yung kanang qualification. Kaya, usual na itong requirement, ma'am, of course, picture, ma'am, passport size, with name tag and signature, white ang background. Kumuyon sa kinahanglan printed on photo paper na kanang good quality. Naman kung atong gamay, kisison lang gamay, ma'am, malaksi na dahil ang picture, ang hulagway nga naa dito. So, mo na ibunan nga murag kanang balian, dili siya muna. Alright, mga higala, tumbalikan lang niya si Ma'am Lorda, no? Kaya naputol ta sa linya sa telepono. But iyang gi-advise, mga higala, no? Kaya itong mga buot mo take sa fire officer examination, penology officer examination, yun man sa basic course, ang local treasurer examination, ang schedule ni karong umaabot nga Enero 2, 2024, o take note, mga higala, sa giingon ni Ma'am Lorda, isa lang atong testing center, which is Aridri, ipahigayod sa Dakbayan sa Subo. Atong balikan si Ma'am Lorda, ma'am, pasensya kayo, naputol ta sa linya sa telepono. Atong balikan, ma'am, ang imong gi-discuss, Ma'am Lorda. Yes, ma'am. Dito sa na putol, ma'am, so kabahin sa ato ang kanang quality sa paper. So, kinahanglan nga good quality ang paper para sa picture. Kanya, ngayon ganig standard close-up shot, ang kanang imuhang dagway, kinahanglan 80% sa picture sa papel kanang passport size, 80% naglungkod sa kanang imuhang picture yun, imuhang dagway. Kay saktong uban, sakto ang size, passport size, but layo kayong pagka-take sa picture. So, dili makita ang kanang mga features, facial features, especially kung naanay mga na-involved na siya o kanang kaso. So, importante sa siya, makita nato ang iyang facial feature. Kung nag-eyeglass magaling siya karon, murag mauyang naandan, ilig-take sa picture at ang pangon sa niya iyang eyeglass. Makinangan makita ang left and right ears, kana siya full view kay basin ang pagpicture murag na side view gamay. Neutral facial expression. Kay kaning magpicture ta hilig diya ta smile ta dayon. Yes, but dili kaninga picture kinahanglan neutral facial expression. Ang sa picture side ay ang sa kanang with tag ang signature man ni siya, handwritten ni siya o niya mag-una ang pangalan, middle initial, apelido. Kung mayroon ganing handwritten, before i-take ang picture, naamoy suwatan pirma mo dito, inig pa picture, gunitan ninyo ito, gunitan ko nila, pa picturean. Kaya ang uban, pagsabot man kanang namin mga madawat na picture, nga kanang na sila nila isulat sa picture ang ilang pangalan. Bali na human nag-picture ba, wala pa'y pangalan, suwatan nila. So, dili na siya mauno. Kinahanglan sa pag-take good sa picture, ang kanang name tag and signature. Kabahin sa kaning ID ma'am, daghan kay tag ID nga pwedeng magamit, mga valid ID, especially kanang mga government issued ID, driver's license, kaning passport, pwede ni siya, voters ID, SSS, kung naa sila, GSIS ID, kanang ato ang PIN card, nga with picture, kanang sa BIR, niya, kanto sa PhilHealth, so ubay ni siya, ma'am, especially karon na natay national ID, so pwede sa na siya, magamit sa na nato. Ang uban nga kanang
kung nagtrabaho na pwede sa tong ilahang office ID. Nga kung wala gyud labi na kadtong mga estudyante pa nga gusto mo sulod murag wa pa sila isa pakitang ID, nga wala pa sila national ID, so pwede ra gyud kanang NBI clearance or police clearance kana siya. So kanang sayo na lang gyud no. Depende na lang gyud kung unsaon pag kanang pangita nila asa sila nga kanang ID unsay sayo nila nga available nga ID nila. Kaya man kung ang ilang ID di ay walay date of birth ay walay date of birth nga naka-indicate kanang naara tayo pangayon additional nga requirement. Magdala sila og original and photocopy sa ilahang birth certificate. So original and photocopy. Kanang original amo ra gyud na siyang tan-awon. Iuli ra na siya inig kahuman na mo og process. Para makita na mo dito nga ang kanang ilahang dito nga gi-indicate sa application, insakto ang ilahang date of birth nga nakabutang dito sa ilahang gi-present nga birth certificate. So far ma'am, mauna to siya ma'am, unya ang kuan, ang kaning application form once na, di ba mag-online man sila no? Yes ma'am. Inig kuan na to siya nga natanaw na approve na sa CSE nga nakaselect na sila sa kanang date of appearance. Before sila mari sa office, kinahanglan na print na to nila ang application form. Kaya katong na print nga application form, automatic na ang nabito ang ilang data. Ila tong dalhon during sa ilahang pag-appear diri sa office together with katong picture na original nila nga kay di ba i-upload mo na nila ilahang picture katong i-scan i-upload ilang picture at isa ang ID back front and back i-scan na siya nga i-upload mo na siya requirement sa online application. But during appearance ila tong dalhon ang original nga valid ID. Ila sa atong dalhon ang katong picture nga katong ilang discan, so katong yung original nga picture. Kay amo matong kuhaon ang upat ka 4 pieces nga picture ang valid ID ila tong i-present. Of course amo ra sa nang iuli kay during exam ang katong nga ID nga ilang gi-present nasa nay amo ang pangitaon pohon. So far ma'am maora na siya ma'am. Yes, Ma'am Lord. And by the way, ma'am, doon na ni bayad, ma'am, no? Ang ato ang examination? Yes, ma'am. Parihan ni sila bayad ang kaning tulong nga examination, 700 ni siya. So, murag, kay special exam man, dili man siya katong regular exam nato, murag, lahi ang payment, no? 700 ni siya ang payment. Dili pariha sa ato ang career service examination nga 500 ang examination fee ato. So, karon is 700 sa special examination man siya. Kanya, kung gusto nila nga mo tanaw ma'am, scope of examination, naka-indicate ra gyud sana dito sa among announcement nga makita sa Facebook page o sa website. Makita nila dito unsa kay among ang tan-awon o establihan no. So, naara dito ang scope of examination. Yes, ma'am. And yes, ma'am. Yes, ma'am. Ang passing, same lang gyapon ma'am, passing grade, 80% ni siya ma'am. Ang result, dali rasad ni siya ang result, nga ipost rasad gihapon sa amo ang website kung kanasa ang magawas ang result. Again, ma'am, pila ganito ang slot na to, ma'am, dinhi sa Central Visayas. And again, first come, first serve di siya, ma'am Lorda. Yes, ma'am. Based on kanang mga nangaging examination, ma'am, ang halinon kayo aning tulo ma'am ang kaning fire officer examination. Daghan kayong gustong kanang mosunod og kanang sa bombero. So mao ni siya ang dako nato nga slot karon ma'am nasa mga 3,000 kapin. Ang diri sa Region 7. Sa kaning philology gamay ra ni siya ma'am wala ra maabot og 1,000. Especially kaning BCLT gamay ra sa jud kaayo ni siya ma'am. So ang ato ang majority nga slot ma'am is kaning naa sa fire officer examination. Alright, ma'am Lorda. And on the day this tuod ma'am sa examination ma'am, doon na ba ni specific dress code ma'am Lorda? Ang kuan naman murag preference ra siya ma'am, dili siya required. Although mas nindot gud sila tan-awon murag naanda na sad mo sa mga mo ang na-observe sa uban ma'am nga ang amo ang murag
kanang preference ilahasang sundon no kung moingon ni nga preferably kanang mag-white sila aron dali ra sila ma-identify masuot di sa gid sila mag-white sila so katong walay white dili sa ingon kanang mapalit gid sila no so kung unsa ra gyud kanang white or kanang light color kung wala man galing white kanang dali ra sila mag-blend lang sila sa mga examinees. Alright, Ma'am Lorda. And then, Ma'am, finally, napakaydugang announcement sa ato ang mga tigpaminaw karong buntaga. Yes, ma'am. Ang katong usang kuan nato, ma'am, no? Katong usang topic nato, ma'am, ang kabahin sa amo ang website. Ngayon ko nga na aming website nga csc.gov.ph. Kana siyang website is commission-wide na siya, ma'am. Ang nag-manage mga ang central office. Yan. Pero makita dito ang mga lain-lain nga mga regional office. But ang regional office, ma'am, kami din sa Cebu, nami sa regional nga website, katong gitawag nga csc7.net, na ginagamit na siya, labi na ka ng gustong makig-istorya sa mo through teleconsult. But karon ma'am, murag na pagyutay gamay puan, kaya i-update man gud na, i-upgrade man gud nato ni ma'am. So sa pagkakaroon, dili nila ma-access ang csc7.net. Paabot lang sila nga i-upgrade na siya. But of course man, kung bisan wala na siyang csc7.net, ma-contact gihapon nila ma'am, teleconsult. Makasunod lang gihapon sila katong e-serve, katong ganing gustong mga makuha og slots para sa ilahang appearance diri sa office. Mo sunod lang sila atong e-serve unya kung sa kuan sa teleconsult, search lang sa nila ma'am ang CEC teleconsult ma'am. Magawas ra to siya ang link dito ma'am, i-click lang to nila. Unya makontak ra nila ma'am. Through teleconsult. Yes, Na ma'am. dili na kinahanglan pang moagi sa CEC7.net. Right, Ma'am Lorda. So, yes ma'am. Sa pagkakaroon ma'am kanang ang kaning ato ang CC7.net usbuna gi-upgrade din nato unya padayon ta ang tanday no kay ang ato ang gusto is masud siya ma-incorporate siya sa atong CC-wide na website na-access siya dito. Alright, Ma'am Lorda. Ma'am, daghang salamat sa imong mga announcements nga gihatod diri sa ato ang pagpanag-uban sa programang Government Online. Ma'am Lorda, your parting words, ma'am, sa ato ang mga tigpaminaw karong buntaga. Oh yes, ma'am. Saan ka nga gusto mo take nga mga examination? Karon pa lang prepare, scan your picture, inyong valid ID, mas tindot good early mo submit sa inyong online application kay mingaw pa kanang makuan da yun dili mo ma-appeal sa linya sa kanang mga kinahanglan namo nga actionan. So maura to siya ma'am. Alright, Ma'am Lorda, daghang salamat ma'am sa imong paghatag og oras diri sa Radyo Pilipinas Cebu. Mayong buntag. Mayong buntag ma'am ug mayong buntag sa tanan tigpaminaw. Alright, mahigala, inyong inadungog live kaganihang nagsugod ta alas 9:30 no? Kauban nato mahigala si Ma'am Lourda Villaflor, atong Chief HR Specialist gikan usab sa Civil Service Commission Region 7 alang sa announcement nilang upcoming usab no nga mga exams alang sa Penology Officer, Fire Officer o gingon man ang sa Basic Competency on Local Treasury Examination. Again, first come, first serve mahigala, although dunay slots, but again mahigala no, daghan man gyud ang ganahan nga motik. Ilabi na, matud pa ni Ma'am Lorda ang halinon katong Fire Officer Examination mahigala. This is a special exam, so dunay bayad nga 700 pesos. And then, for more updates or for more information, kalabot ni ini, amo pong gi-share mahigala ang announcement gikan sa Civil Service Commission Region 7 mahigala. Kalabot ni ini, so pwede ninyong maklik ang link alang sa examination, kompleto ng examination procedure, and of course, mahigala no, ang uban pa nga specific requirements alang ni ini. Wala biling oras mahigala, ito lang niyang ni-air na ang remaining na to nga mga plugins, but manamilit ko daan kay musunod na atong news update. Yan lamang si Carmel, Matus, Pedroza, mayong buntag. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito.
Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news provider